Mga mahal naming lolo at lola, mga tiyo at tiya, bakit kahit maingat na po kayo sa pagkain, nagigising pa rin sa pag-ihi sa gabi? Bakit kahit tuloy-tuloy ang pag-inom ng gamot, madalas pa ring pagod ang katawan? At paano kung may isang napakasimpleng sagot na hindi pa malinaw na naipapaliwanag sa inyo? Ako po si Dr. Antonio Reyes. Huwag po kayong aalis. Panoorin po hanggang dulo ang video. Ang video na ito ay para sa layuning pang-edukasyon lamang at hindi kapalit ng payong medikal mula sa inyong doktor. Kung mahal niyo po ang inyong sarili, mag-subscribe po kayo upang makasama namin kayo araw-araw. Mga lolo at lola, isang karaniwang pagkakamali, ang ganap na pag-alis ng kanin at mga pagkaing may starch kapag mahina ang bato. Marami ang natatakot na baka lalong tumaas ang creatinine o mamaga ang katawan. Ngunit sa katotohanan, kapag kulang ang katawan sa malinis na enerhiya, humihina ang daloy ng dugo papunta sa bato. Dahil dito, mas napapagod ang bato sa pagsala ng dugo. Ang mahalaga ay hindi ang sobrang pag-iwas, kundi ang tamang uri ng starch, tamang dami, at tamang oras ng pagkain. Ngayon mga lolo at lola, matapos nating malaman na hindi lahat ng starch ay masama, lumilitaw ang mahalagang tanong: alin ang sinusuportahan ng agham para sa mahinang bato? Batay sa mga pag-aaral sa nutrisyon at kidney health, may ilang ugat na gulay na napatunayang may anti-inflammatory properties, soluble fiber, at malinis na enerhiya na hindi nagpapabigat sa bato kapag kinain sa tamang paraan. Ang mga ito ay madaling hanapin, abot-kaya, at ligtas para sa maraming nakatatanda. Kapag isinama sa tamang oras, tamang dami, at tamang pagluluto, nakakatulong ang mga ito sa pagpapabuti ng daloy ng dugo sa bato, mas maayos na tulog, at pagbawas ng pag-ihi sa gabi. Ngayon, ipakikilala ko sa inyo ang ginintuang ugat na gulay na sinusuportahan ng agham. A. dilaw na tubers 1 labanos. Ang labanos ay isang ugat na gulay na sinusuportahan ng mga pag-aaral sa nutrition dahil sa taglay nitong natural na antioxidants at banayad na anti-inflammatory compounds. Para sa mga nakatatanda na may mahinang bato, mahalaga ito dahil hindi ito mataas sa protina at purine, kaya hindi ito naglalabas ng maraming metabolic waste na kailangang salain ng bato. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang labanos ay tumutulong sa pagpapagaan ng urinary tract, binabawasan ang iritasyon sa pantog, at maaaring makatulong sa pagbawas ng madalas na pag-ihi sa gabi. Mayroon din itong mataas na water content at fiber na sumusuporta sa maayos na pagdaloy ng ihi at paglabas ng toxins sa banayad na paraan. Pinakamainam itong kainin na nilaga, sinigang, o steamed, lalo na sa tanghali o hapon. Iwasan ang pagkain malapit sa oras ng pagtulog dahil mayroon itong bahagyang diuretic effect. Para sa madaling tunawin, maaaring idagdag ang kaunting luya upang maging mas banayad sa tiyan. 2. Patatas. Maraming nakatatanda ang umiiwas sa patatas dahil sa takot sa starch. Ngunit ayon sa modernong nutrition science, ang patatas ay isang ligtas at madaling tunawin na pinagkukunan ng enerhiya kapag kinain sa tamang paraan. Ang starch ng patatas ay mas mababa ang inflammatory effect kumpara sa refined carbohydrates at ilang animal-based foods. Naglalaman ito ng vitamin C, potassium sa katamtamang dami, at antioxidants na sumusuporta sa maayos na sirkulasyon ng dugo, mahalaga para sa kidney health. Kapag sapat ang enerhiya ng katawan, hindi napipilitan ang bato na magtrabaho ng labis. Kaya mas bumababa ang stress sa filtration process. Ang tamang paraan ng pagkain ay pinakuluan o steamed, hindi pinirito. Ang isang maliit na patatas, 70-120 gram, ay sapat na. Iwasan ang butter, margarine, at mantika
dahil pinapahirap nito ang trabaho ng bato at panunaw. 3. Kamote. Ang dilaw na kamote ay sinusuportahan ng mga pag-aaral dahil sa mataas na soluble fiber nito, isang uri ng fiber na tumutulong sa pagbitag ng toxins sa bituka upang hindi na ito bumalik sa dugo. Dahil dito, nababawasan ang pasanin ng bato sa pagsala ng dugo. Ang natural na kulay, dilaw kahel ng kamote ay tanda ng beta-carotene, isang antioxidant na tumutulong sa pagbawas ng inflammation sa kidney at bladder tissues. Ito ay mahalaga para sa mga nakatatanda na madalas nagigising sa gabi dahil sa iritasyon ng pantog. Ang kamote ay nagbibigay ng banayad at tuloy-tuloy na enerhiya, hindi biglaan, kaya nakakatulong ito sa mas maayos na tulog at mas magaan na pakiramdam ng katawan. Pinakamainam itong kainin sa umaga o tanghali, na steamed o pinakuluan. Iwasan ang pagprito upang hindi madagdagan ang stress sa bato. Tugi. Ang tugi ay isang ugat na gulay na kinikilala sa agham dahil sa taglay nitong natural mucilage, isang malapot na substance na tumutulong sa pagprotekta at pagpapakalma ng lining ng urinary tract. Kapag mas maayos ang kondisyon ng pantog, mas nababawasan ang biglaang pagnanais umihi sa gabi. Mayroon din itong complex carbohydrates at polysaccharides na nagbibigay ng malinis na enerhiya at tumutulong sa pagbawas ng pagkapagod sa hapon. Isang karaniwang problema ng mga higit 600 taong gulang. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mucilage-rich foods ay nakakatulong sa mas maayos na panunaw at mas mababang inflammatory response sa katawan. Ang tugi ay pinakamainam na kainin na nilaga, steamed o bilang lugaw. Mahalaga ring tiyakin na tunay na tugi ang binibili upang maiwasan ang maling uri na maaaring makasama sa kalusugan. Ube. Ang ube ay mayaman sa anthocyanins, mga natural antioxidants na responsable sa kulay lila nito. Ayon sa mga pag-aaral, ang anthocyanins ay tumutulong sa pagprotekta ng kidney cells laban sa oxidative stress at aging. Naglalaman din ang ube ng natural mucilage at dietary fiber na sumusuporta sa maayos na panunaw at binabawasan ang iritasyon sa bituka at urinary tract. Kapag mas maayos ang digestive at immune system, mas bumababa ang panganib ng urinary tract irritation na nagdudulot ng madalas na pag-ihi sa gabi. Ang ube ay nagbibigay ng banayad na enerhiya, hindi mabigat sa bato, at angkop sa mga nakatatanda na madaling manghina. Pinakamainam itong kainin na steamed, pinakuluan, o bilang malambot na lugaw, lalo na sa mga may sensitibong tiyan. 6. Cassava. Ang kamoteng kahoy ay isang tradisyonal na pagkaing sinusuportahan ng nutrition science bilang banayad, ngunit matatag na pinagkukunan ng enerhiya. Kapag maayos ang paghahanda, ito ay madaling tunawin at hindi nagdudulot ng biglaang pagtaas ng metabolic waste. Mayroon itong natural fiber at mucilage na tumutulong sa pagpapagaan ng urinary tract, binabawasan ang iritasyon na sanhi ng madalas na pag-ihi. Ang sapat na enerhiya mula sa cassava ay nakakatulong upang hindi mapagod ang bato sa patuloy na filtration. Ang tamang paraan ng pagkain ay steamed o pinakuluan, hindi pinirito. Ang dami ay dapat kontrolado, 1 hanggang 2 maliit na piraso lamang sa bawat kain. Mainam itong ipare sa gulay at kaunting protina upang maging balanse ang pagkain. 7. Lotus root, banayad na pagkain na nagpapakalma sa bato at isipan. Ang ugat ng lotus ay kinikilala sa parehong makabagong agham sa nutrisyon at tradisyonal na kaalaman bilang isang pagkain na may kakayahang magpakalma sa nervous system at sa urinary tract. Para sa mga nakatatanda na madalas makaranas ng hirap sa pagtulog, bahagyang stress, at madalas na pag-ihi sa gabi, ang ugat ng lotus ay isang ligtas at kapaki-pakinabang na pagpipilian. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang ugat ng lotus ay naglalaman ng B vitamins, magnesium,
at natural enzymes na mahalaga sa pagpapatatag ng nerbiyos at pagpapababa ng stress level. Kapag mas kalmado ang nervous system, mas nagiging maayos ang pagtulog at mas madaling makapasok sa malalim na pahinga. Sa ganitong kondisyon, nababawasan din ang labis na reaksyon ng pantog. Kapag ang pantog ay hindi iritado, humahaba ang pagitan ng bawat pag-ihi, kaya mas tuloy-tuloy ang tulog sa gabi. Mahalaga ito para sa mga nakatatanda dahil ang putol-putol na tulog ay direktang nakaaapekto sa lakas ng katawan, konsentrasyon, at kalusugan ng bato. Dagdag pa rito, sinusuportahan ng agham na ang ugat ng lotus ay may banayad na anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagpapagaan ng mild inflammation sa lining ng kidney at pantog. Sa wastong paghahanda, ang ugat ng lotus ay madaling tunawin at magaan sa tiyan. Maaari itong kainin na pinakuluan, steamed o niluto bilang lugaw at mas mainam kapag isinama sa carrots o kalabasa upang madagdagan ang natural na tamis at sustansya. Sa kabuuan, ang ugat ng lotus ay isang simple ngunit epektibong pagkain na makatutulong sa mas maayos na tulog, mas kaunting pag-ihi sa gabi, at mas magaan na pakiramdam ng katawan para sa mga nakatatanda. 8. Ginger, turmeric. Ang luya at turmeric ay suportado ng maraming siyentipikong pag-aaral dahil sa kanilang malakas na anti-inflammatory at antioxidant compounds. Partikular ang gingerol at curcumin. Ang mga compound na ito ay tumutulong sa pagbawas ng tahimik na pamamaga na madalas kaugnay ng chronic kidney stress. Kapag mas mababa ang inflammation sa katawan, mas gumagaan ang trabaho ng bato at mas maayos ang filtration ng dugo. Ipinapakita rin ng mga pag-aaral na ang curcumin ay sumusuporta sa liver detoxification na hindi direktang nagpapababa ng pressure sa kidney. Ang luya ay maaaring gamitin sa tsaa, sabaw o nilagang pagkain. Gayunpaman, mahalagang iwasan ang sobrang dami, lalo na kung umiinom ng blood thinners. Ang tamang dosis at oras lamang ang susi upang makuha ang benepisyo ng ligtas. Halimbawang menu para sa isang araw, sample menu para sa isang araw almusal. Isang baso ng maligamgam na tsaa ng luya kasama ang isang pirasong nilagang dilaw na kamote at ilang hiwa ng steamed lotus root upang magbigay ng banayad na enerhiya at suportahan ang pantog. Merienda sa umaga. Kalahating piraso ng nilagang kamoteng kahoy o maliit na bahagi ng ube para maiwasan ang panghihina. Tanghalian, sinigang na labanos na may kaunting patatas, carrots at isda o tokwa. Maaaring samahan ng maliit na tasa ng kanin kung kinakailangan. Merienda sa hapon, isang mangkok ng lugaw mula sa tugi o tsaa ng luya para sa sirkulasyon at lakas. Hapunan, malambot na lugaw mula sa kamote at lotus root, magaan sa tiyan at tumutulong sa mas mahimbing na tulog at mas kaunting pag-ihi sa gabi. At di gintong prinsipyo 7, gininto ang prinsipyo sa pagkain ng mga ugat na gulay na mabuti sa batuuna, huwag kainin kapag sobrang init pa. Pagkatapos, pakuluan o steam, hayaang lumamig o maging maligamgam upang mas madaling maabsorb ng katawan. Ikalawa, unahin ang mga pagkaing pinakuluan, steamed o may sabaw at iwasan ang pritong pagkain dahil ang mantika ay nagpapabigat sa bato at sa panunaw. Ikatlo, huwag durugin o i-blender ng sobrang pino ang mga ugat na may natural na lapot tulad ng tugi, kamuting kahoy at labanos upang dahan-dahang maabsorb at hindi mabigla ang bato. Ikaapat, sa bawat kain, kasing laki lamang ng kamao ang dami. Iwasan ang labis. Ikalima, laging ipares ang ugat na gulay sa gulay at mabuting protina tulad ng isda, tokwa o itlog at huwag kainin ng mag-isa. Ika-6, palitan ang kulay ng mga ugat na gulay araw-araw para sa balanseng nutrisyon. Ika-7, maging tuloy-tuloy at matiisin
Dahil ang tunay na benepisyo para sa bato ay dumarating sa paglipas ng panahon, hindi agad-agad. Mga mahal naming lolo at lola, tandaan po ninyo, hindi kailangang mahal o komplikado ang pagkain para gumaan ang bato. Ang mahalaga ay tama, simple at tuloy-tuloy. Kung may natutunan kayo sa video na ito, mag-comment po ng 1. Kung may tanong o karanasan, mag-iwan ng at huwag kalimutang mag-subscribe para sabay-sabay tayong tumanda ng malusog